mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Betito. Try ninyo. Salamat. God bless. Ako po si Daisy, sa Daraga Albay. May sakit po ako. At saka yung husband ko, si Quintin, may sakit din pong diabetes. Hindi na siya nakakalakad. I-try po namin yung Amazing Trio ni Doc Betito. Noong November, sa awa ng Diyos, nakalakad na po siya. Kaya hanggang ngayon, umiinom pa rin kami ng produktong galing kay Doc Betito. Salamat po sa mahal ng Diyos. So, kayo po nanay, sa mga kaibigan natin, kamag-anak, nakakakilala sa atin, ito po ba ay ini-endorse mo sa kanila na sila ay itry din ang Amazing 3 or Amazing 4 na galing sa Amerika? Okay. Ini-endorse ko po sa mga kaibigan ko at kilala na mag-try din ng Amazing Trio or Amazing 4 para maano ang kanilang karamdaman. Okay, so salamat. Ilan taon na nga pala kayo, nanay? 80 years old na po ako, pati yung husband ko po ay 80 years old din. Sana maabot natin, nanay, yung 85, 1995 at 101 para maging milyonaryo at milyonarya kayo ni tatay. Sana po. Kaya nga po, at ipagdasal natin na maaprobahan po ng gobyerno yung panukala sa mga senior citizen na 80 to 95, 25,000 each, then 101 may 1 million. Sana po. Okay, salamat, nanay. God bless and mabuhay po kayo. Thank you po, Doc. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak, kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis, pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksin na sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, dahil magkasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito pag ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko lumang sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, ippa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14, yan na June 14. Alang tao na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan,
Dahil ka na ngayon, magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari akong maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for the radio. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano na, pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis, Muna, subukan natin. subukan mo tangay ining missing 4. Mhm. Di yo, inot, andara ko sa nangani, 1K. At akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc Ning, 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month, 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Eh yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so, tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo ng 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So, aki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so, nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya pa. Opo. So, duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Tada siya masyado na nagkatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makatulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya Opo. sa Roma na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay?
bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika, na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samut-sari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito ka tabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Opo. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Opo. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-decide yung Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega 1, ng Miracle Seed at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant.
ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. At naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na iyong apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari dun sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong makamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kawain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Doc, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun.
At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pang inom itong amazing pour niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing pour natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ito, pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino and even dito sa Pilipinas and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing Pour na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na nasa natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Pour. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Pour na galing sa Amerika, ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it, at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng
Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purokto, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa pamihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na Hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey.
Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang salamat. binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. 36 Palagay na ko. lang. 36 na lang, Dok, yung... Kaya nga po. Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so talaga yun nga nakukuha. sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing Four, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagkatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamit si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakabuta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po ang nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating amazing po na galing sa Amerika. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Daragalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, Madam, kung ano po nangyari kay Sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa kapag ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang-ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo.
Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Opo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa, Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa, yung urinary, sabi, Urinalysis. oho, Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Mm. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po, Opo. natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa Opo. ating mga kababayan, kamag-anak Opo. para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Mm. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago. At ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Migawan, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rin Beheran, taga Pakakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Migawan kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Migawan tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po hindi agad ako na CT scan pero nung uminom po ako ng Migawan bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsy po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako inano na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung Middle name po. middle name pala bayaban. Beheran nga pala ang ano. Okay, so
Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si Jimmy, ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siyang nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating negro. So, Merry Christmas, Jay, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Hello everyone! Diyos marhay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Pinzena. Yan, so magandang hapon po sa inyong lahat. So samahan niyo po ako hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so, kamusta po kayong lahat? Ayan, so ngayon po ay open pa ang aming office. Ayan, so dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, open po kami ngayon hanggang 6:30. Ayan, so tomorrow po open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so sa lahat po na gusto na magpakonsulta po kay Doc Joey, ayan, so ito po yung kanyang contact number. Ayan, so sa Smart, we have 0910-4482-598. Again, sa 0910-4482-598, or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, ang ating schedule po dito sa Legazpi, ayan, from Monday to Saturday, from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, pag Sunday po, ay sarado po kami. Pero, pwede po kayo dyan mag-avail ng ating mga amazing products dyan po sa Dorotea Resort and Spa. Yan, so diretso na tayo mag-swimming. Yan, so kung gusto niyo mag-family bonding, so diretso na tayo, diba? So, sa Sunday, kasi may nagtatanong ngayon, ayan, so hello po, good evening, Doc. Ayan, so open po ba ang clinic nyo kapag Sunday? What time po? Open hours till Sundays. Salamat po. So, open kami sa Dorotea Resort and Spa. Yan. So, sa Sunday po, ayan, pwede kayo doon mag-avail ng ating mga amazing products. Again, ito yung contact number ni Doc Joey. Ayan, 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, tomorrow po, marami pong arrival na guests dyan sa Dorotea Resort and Spa tomorrow. Ayan, kaya sobrang busy ngayon ni Doc Joey. Ayan, may pumunta daw po doon na client from Malinao. Ayan, so nagpa-consult po, ang daming health concern. At yun, kahit papano, 'di ba, yung 1,000 ni nanay, kasi 1,000 lang daw po yung dalang budget. Pero ayun, binigyan na ni Doc Joey ng ating mga amazing products. So, by the way,
ang ating mga amazing products po ay Amazing 4. Yan, so Amazing 4, Amazing Trio, at si Mega 1. So, Miss Len, ano ba yung Amazing 4? So, ang Amazing 4 ay 4 different capsule. We have Mega A, 5 different potent berries. So, mga berries naman po yan. And then, kapag multi-5, yan naman po ay more on mga mushroom. And kay Miracle C, yan naman po ay 5 klase naman pong mga vitamin C. Yan. So, ang ating Mega 1, yan na po yung combination ng Amazing Trio plus 7 added herbs. Yan. So, maraming salamat din po kay Sir Bal. Ayan, from Baligang, Kamalig Albay. Yan. So, may grocery po dyan si Sir Bal. At pumunta po dito kanina si Ma'am Ems. Ayan, si Ma'am Ems Lodovice. Ayan, dyan po yan sa Baligang, Kamaligalbay. May mga stock din po siya dyan na Mega 1. Ayan, kanina nga, may nag-iwan na daw sa kanya ng 2,000 kasi yan, mag-a-avail ng Mega 1. So, wala nang stock din si Ma'am kasi ginagamit din nila yung ating mga amazing products. So, kung may nag-a-avail sa kanila, so, pinapabilhan din niya. Yan, kaya mabilis na ubos yung stocks po niya. So, kanina nag-avail naman po ng 2 box ng Mega 1 capsule. Ganon din po, bumalik din si Madam. Isa pong OFW dati, pero ngayon ay gusto na po niya na makapag-build ng sarili niyang pamilya. So, ngayon, may iniindang pong health concern. Ayan, nakapag-avail na sa atin. Ayan, kanina nag-avail naman po ng good for 1 month. Kaya, magto 2 months na po siyang nagtitake ng ating mga amazing products. Sabi niya nga kanina, kung pwede na daw bawasan ng dosage. Ayan, so naka 1 month pa lang si ma'am, diba? So, medyo binawasan din ni Doc Joey yung dosage niya, diba? So, ayun. Kaya bukas, sa mga magpapakonsulta po, or mag-a-avail ng ating mga amazing products, so sarado po kami ng Sunday. Kaya bukas po, pwede tayong mag-avail dito sa Legazpi. Kasi kung medyo malayo po, like nandun tayo sa Dorotea, so kapag Sunday, wala na kayong iinumin, much better po na makapag-avail tayo bukas. Para naman po, hindi maputol yung pag-take ng ating mga amazing products. Okay po, so yun. Again, ang ating office po, dito tayo sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City and front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation po kay Doc Joey. Yan, nag-message din po si Sir Alan. Ayan, so nandyan daw siya ngayon sa Manila. At pag-uwi daw po ay dadaan siya dito sa ating opisina. Ayan, so ito po ay mataas din po ang kanyang creatinine, almost 600 plus. So, kung gusto niyo din po na mag-avail ng ating mga amazing products, kung kayo po ay malayo, pwede naman po natin i-contact si Doc Joey through Messenger. Yan, i-search lamang po natin ang Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito. And sa kanyang second account po, Doc Ching Bibon Bitito. So, yung mga taga-Tabaco, Malinaw, Bakakay, pwede tayo mag-avail dyan sa Dorotea Resort and Spa kasi ngayon po ay talagang tinututukan ni Doc Joey yung resort po sa Bakakay. Kaya, nung 17 to 20, marami talaga, halos fully book yung resort. Ngayon naman pong 26 to 29, halos po puno din yung Dorotea. So marami pang nagpapa-reserve at marami pang nagpi-PM. Kaya po, ayan, the summer, ayan, patok na patok po ang mga resort, mga dagat, diba? So, yun dyan po sa Dorotea, malapit din po dyan sa dagat. Ayan, so, may mag Sunday, andyan kami, nagsuswimming. So, nakakapag-relax din po mag-swimming. Yan, so, ayun. Kaya po, ayan, sa mga mag-a-avail po tomorrow or magpapakonsult po kay Doc Joey. Ayan, so tomorrow po hanggang 6:30 kami. And pag Sunday po ay sarado po kami. Kaya mas maganda makapag-avail na tayo tomorrow. 'Di ba? So, 8 AM tomorrow po, open na po ang aming opisina. So, yon. Kung kayo po ay may mga katanungan pa about sa ating mga amazing products, yan, pwede kayong mag-PM sa amin or pwede po kayong mag-comment dito mismo sa ating comment section. So, ngayon po ay marami na tayong mga nalunasan din po na mga iba't ibang uri ng karamdaman. So, ang ating company since 2008 pa
at aprobado po tayo ng FDA. Kaya po, hindi dapat tayo matakot, bagkus mas matakot tayo kung walang nangyayari sa ating mga health concern. Kung matagal na po ang ating health concern, pero hindi talaga ito halos malunas-lunasan, ayan, subukan po natin ang ating mga amazing products. So, ang ating Mega E, ito po ay 5 different advanced form of mga potent berries. Ayan, so mga berries po siya, panglinis sa loob ng katawan po natin. So, siya po ay naglilinis ng mga basura na meron po tayo sa loob ng katawan natin. Yan pa, sa may mga prostate problem, maganda po yan. Sa may mga cancer, kasi nga ang ating mga berries, ayan, so anti-cancer properties. Ayan, so loaded po siya sa mga antioxidants. Sa may mga UTI, yan, sa may mga katarata, magaling na magaling po ang ating Mega E. And of course, sa may mga bukol, ayan, so magaling po ang ating Mega E. And then si Multi-5 naman po, yan naman po ay mga mushroom. Yan, so ito po ay anti-tumor, ayan, sa FDA Japan and FDA USA, ayan, aprobado na po siyang anti-cancer properties. Ayan, so kaya nga tayo dito, may mga cancer-free na, and yung iba naman ngayon, halos marami din tayo may mga cancer na client, like sa prostate cancer, breast cancer, ovary, ayan, so saan man parte po ng katawan natin. Ayan, so yon. Si Miracle C naman, lalo na po ngayon sa panahon na ito, ayan, so sobrang init po. Marami ngayon nagkakasakit, ayan, so ubo, sipon, trangkaso, ayan, so try natin ang ating Miracle C. Ngayon, ang dami po sa amin nagpapakonsult na matagal na daw po ang kanilang sipon, ubo, at hindi po nawawala. So, kailangan natin si Miracle C, kahit bata, matanda, ay magaling na magaling po ang ating Miracle C sa puso. Napakagaling po niya. So, si Mega 1, yan na po yung pinaghalong amazing trio. So, ngayon, marami tayong mga user ng Mega 1. So, alam naman po kasi natin na napakahirap po ng buhay, bagkus mas mahirap po kung may dinaramdam pa tayong health concern. Ayan. So, kung ayaw po natin na lumala ang ating health concern, or kung ano man po ang kakayahan ng ating budget. Ayan, so makipag-ugnayan tayo kay Doc Joey upang po ay malunasan or makastart na tayong mag-take ng ating mga amazing products. Kaya, so, Miss Len, tsaka na lang ako pupunta dyan kapag may budget na ako. So, hindi natin alam yung health concern natin ay lumulubha na. So, kasi, di ba, hindi po yan nakakapaghintay. Di ba? So, anytime, pwedeng magka-problema tayo sa kalusugan kasi kakaipon natin, baka mas gumagrabe na po yung gastos natin na kinakailangan para manumbalik ang ating kalusugan. Ano man po ang maging kakayahan natin, ano man po yung kaya natin na budget, as long as na gusto natin na malunasan na ang ating health concern. Ngayon, ay may maganda po kaming i-offer sa inyo sa halagang napakaliit lang, lalo na po sa mga taong halos wala pong mapagkunan pero gusto po na magpakonsulta kay Doc Joey. So at least 1,000 pesos may maiinom na kayo na napakagaling na produkto. Yan, so yun. Kaya sadya na lamang tayo sa ating office. Yan, so dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So tomorrow po, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Okay, so ang ating address po, Barangay 18, Cabaangan West, sa Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So harap mismo po kami mismo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So green building. At yan, katabi po namin ang Mavel Fashion Unlimited. So, kung kayo na may naghahanap ng mga barongs, gown, for sa mga kasal, ayan, so maganda po yung mga design po dyan sa Mavel Fashion Unlimited. So, katabi lang po yan ng ating opisina. So, may signage naman sila, may pangalan po dyan, kaya po makikita nyo po mismo. Okay, so ang ating office po ay katabi lang po sa atin. So, kay Sir Notario Franco, kay Ma'am Vilma Mijares, ayan, shout out, ayan. So, hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Of course, sa mga nakaantabay po sa radyo, lalong-lalo na po sa mga
laging nag-aabang po ng aming programa kada hapon. Maraming salamat po. Lalo na po si Nanay Virginia na nag-celebrate po kahapon ng kanyang kaarawan. Nakakaambis ito kada hapon kapag magpo-programa ni si Doc Joey, kasi hindi na po siya makarinig, nilalagay po niya yung radyo sa tenga niya para po mapakinggan ang ating programa. So, minsan po nagkukwento yung ating mga pasyente dito na talagang kada hapon inaabangan po ang aming programa. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay patuloy nyo po kaming abangan kada hapon ang aming programa. So, magkita-kita tayo bukas. Ako po ay pansamantalang magpapaalam na, pero magbabalik po ang aming programa tomorrow from 5:30 to 6:30 in the evening. So, open po kami tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, maraming salamat. My name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Pensena, this is being Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. God bless, good health, and see you tomorrow.